Bagmal daw kakabsat, agluto tayo ti dinengdeng. Buridibot nga bunga ti marunggi. Imas nagkapot ilukos o. Itoy. Dalusan tayo kastoy ti panagdalos ko ni. Ano na yung imas jay. Panagkilad. Kilad tayo damdama. Pagitipadak nga Ilocano ta nga databrod makaramramang kayo pekastoy ni kailangan ng tapi nadalaan da mo ni di bunga marungki na kalipre na ang katanong di kastoy di palingki ng ina ako kanti bunga ti patani ayun, nakti manong nga bukol nga tarong o di kapay nagimas tayo nyo damdama sinagpawak ti ut pitininito nga ikan dati sobrami ti sidami nga prito nga ikan yun na lang ang isasahog ko sa hirap ng buhay mag-remedyo tayo ng ulam araw-araw. Mas sabaw na dito eh. Kayo dyan, anong ulam ninyo? May mga ulam na ba kayo? Nakaloto na ba kayo mga nanay? Ito tapos na. Yan, tapos na. Ito. So, ito. Yan. Lagyan na natin ng bagoong. Mainit. Yan, lagyan na natin ng bagoong. Yan. Tapos, pakuluan ulit. Ganyan ang ginagawa ko pag nagdidinengdeng yung sahog. Papakulo ko na, sasabay ko na sa kulo para yung lasa, mas malasa yung sabaw. Mapupunta na kasi yung lasa sa sabaw, lasa ng sahog. O, mas malinamnam. Ang tapan natin. Mamaya, pakuluan muna natin. Dadagdagan natin ng bunga ng talong. Kasi may talong ako dyan na maliliit. Yung ganito o bilog. Kasi masisira kasi yung pinadala doon sa Ilocos iba kaya ito ihahalo na lang natin. Binabalatan ko ito kasi matigas yung balat, tapos minsan sa palengke hindi mo na alam kung ano yung hinuhugas dito kasi minsan binubuhusan ng tubig o in-spray ng tubig. Sabi nila may ron daw silang dinadagdag na gamot para mas matagal ang shelf life niya o hindi maagad-agad malanta. Ito bilog-bilog, sarap naman to kasi malambot sa loob. Tatanggalin ko na lang mga nilutuan ko na lang ng iba ulam ng mga anak ko kasi minsan hindi gusto yung dininding, pero yung isa gusto niya yung ng malunggi ng malunggay pala o marunggi ko na ni Ilocano. Ay nako, Irene, Ilocano ka nga talaga. Yahoo! Pakuluan muna natin yung sabaw ng pangdinengdeng natin. Saka natin ilalagay yung bunga ng malunggay. Yan. Hindi na. Ito. Kailangan durog na yung patani bago natin ilagay yung malunggay. Pwede na yata. Lagay na natin yung bunga ng malunggay. Yan. Yan.
Antayan lang natin maluto. Takpan muna natin. Mamaya, papakita ko sa inyo pag naluto na. Okay. Antay-antay lang. Abang-abang lang, guys. Mamaya, saglit. Ito, babalatan ko yung patani na pinadala rin sa Ilocos. Galing Ilocos para ilagay na natin sa freezer. Para, may gagamitin tayo sa susunod ulit. Naluto natin. Buti na lang pinadalhan ako ng patani. Ito guys, Yan, balatan na natin. Haggard ko kasi naglaba ako kanina. Naglaba ako, pakadami. Ganito ang buhay ng nanay. Pag working mom ka, pag walang pasok, gawain, labada, katerba, kado, tilinabaak. Tapos nagluto ka pa Babalikan ko kayo mamaya pag naluto na yun. Papakita ko sa inyo kung gaano kasarap. Joke lang. Tikman natin kung tama na yung lasa. Sarap. Ngayon dadagdag natin yung talong. Yan. Hindi ako naglalagay ng magic sarap o seasoning na mga bechin. Yan na mas healthy pag ganyan lang. Takpan natin ulit. Yan, takpan natin ulit. Then kumulo na pag naluto na. Pwede na yan. Kain na tayo. Yan, ito na siya ang sarap. Simpleng ulam pero masarap at masustansya. Yan yung sahog. Nadurog na, mas masarap yan. Kasi yung lasa ng sahog nandun na sa sabaw. Ayan. Abangan nyo ang pagkain natin. Kain na tayo. Ito rin guys yung ulam ng mga anak ko yung minarinate kong chicken legs. Chicken lollipop. Yan. Kulang pa ang luto. Balik-balik tayo natin. Yan, baliktarin natin. Tapos iluto muna natin dun sa kabila niya. Kasi hindi pa gaanong natos. Parang roasted chicken lollipop. Pero minarinate ko na yun kagabi. Ito, may sobra pa ako dun. Ulamin din. Ulit nila sa susunod na araw. Hindi pa naman yun. Yan. Balik natin. Luto ulit natin ng 10 minutes. Itong mga pinagbabalatan ko ng mga gulay-gulay ko. Kinukumpos ko. Tapos pag na-decompose ginagawa kong fertilizer ng mga halaman. Diba? Yan, tapos na. Tapos na. Tatapon ko yung mga balat doon. Sa may mga pinaglalagyan ko ng compost. Ito tayo dito sa may aking garden. Kasi dito ko nilalagay yung mga compost ko. Yan. Meron din akong tanim dito na patani. Tingnan ko kung may pwede na. Kuha tayo ng patani. Meron na. Diba? Yun na. Meron na yung pwede. Ito hindi pa pwede. May pwede na rin yung iba. Dami niyang bunga. Ito. Yan yung bunga. Namumulaklak pa.
Ito, may nakuha ko, oh. Yan. Hello! Luto na ang ating chicken. Ayun! Ito, oh. Yan, oh. Oh, diba? Ayun na. Ang mga bata. Ang mga bata-batuta. Oh. Sarap nito, ah. Yan, ito guys, oh. Oh. Marami tayong talong guys, yan. Meron na akong sineperate. Bigyan ko yung kapitbahay ko. Ito, oh. Yan, bigyan ko yung kapitbahay ko kasi marami tayo. Masisira din lang naman eh. Hindi rin natin mauulam. Mag-isa ko lang, oh. Bihira lang kami nagluluto ng talong. O, diba? Kapag bigay tayo ng talong sa kapitbahay, ito tortado niya. Yan o, kain. Kain tayo. Kakabsat, mga tayon. Naititikong ko namin akiladan di Ilocana. Pagkilad tayo. Sarap. Sarap. Kain muna tayo guys. Man natin yung chicken. Chicken. Sarap. Lasa sa loob. Sarap. Kain muna tayo. Tapos ito, agkilad tayo. Hi guys, sa susunod ulit na video natin. Tapos mga ganap-ganap sa buhay. Bye. Good day.